So gusto mong bumili ng unang big bike mo? Yes, napakadami mong choices kung tutusin. Nagkalat ang mga 400cc big bikes ngayon katulad ng Ninja 400, KTM Duke 390, Kymco Exciting 400i at iba pa. Teka, ano yun? What? Gusto mo agad 600cc para badas tignan kasi big boy ka na? Kung 600cc gaming ang trip mo, syempre hindi magpapahuli ang Suzuki. Mga cutie pies, without further ado, ang 2021 Suzuki SV 650. Sino ba naman ang hindi may in love sa mga naked bikes? I mean, komportable ang riding position, good for daily riding, madaling i-maintenance at madaling linisan. Tulad na lang nitong 2021 Suzuki SV650 na nasa harapan natin ngayon. Nagsimulang ginawa ng Suzuki ang SV650 since 1999 and this right here, my friends, is already the third generation mid-size V-twin na nilabas ng Suzuki noong 2017 up to date. Ano ang specs? Dapat mo ba ang kunin to kaysa sa mga ibang mid-size naked ngayon sa market? Sabay-sabay nating alamin yan. Ang Suzuki SV650 ay gumagamit ng 645cc displacement, liquid cooled 4-stroke 8 valves, fuel injected 90 degrees V-twin engine, meaning twin cylinder to kung mapapansin nyo dito. Naka V-twin configuration with 6-speed tranny, double overhead cam na may lakas na 75 horsepower at 8,500 RPM at 63.7 Nm of torque at 6,800 RPM. Fuel tank capacity nito is 14.5 liters, may bigat na 198 kilograms at mabibili nyo po ang SV650 to date sa halagang 399,000 pesos. When it comes to design, may pagka-retro yung pagka-naked niya eh. Nasa harapan po natin ngayon ang glossy sparkle black. Available din to in black and white with red trellis at matte black with blue trellis. Etong trellis niya guys, medyo may resemblance sa Ducati Monster eh. Yung lumang Monster hindi yung latest model ngayon. Medyo manipis yung tangke niya kung mapapansin nyo. Ayan o. At syempre single seat na karaniwan nating makikita sa mga retro bikes. Dito sa main seat medyo manipis siya. So kahit papaano andin pa rin yung pagka-sporty feels once na nakasakay na tayo. Overall medyo minimalist siya tignan pero elegante sa eyes. Nag-feel nyo ba ako guys? Up front, may round classic vibe headlight. Yun nga lang, halogen type pa siya mga cutie pies. Pwede nyo naman i-upgrade to in LED kung trip nyo. Turning light, bulb type din siya. Pero sa tail light, dito siya bumawi. LED tail light. Bam! Napakaganda. When it comes to panel, naka-LCD ang display nito mga cutie pies. At dito makikita natin yung tachometer, clock, speedometer dito, gear indicator, coolant temperature dito. At dito sa baba, makikita rin natin yung fuel indicator, range at odometer. Para naman makita natin yung mga additional information, pindutin lang natin tong left side select button para makita natin ang trip A, trip B. At para naman sa average fuel consumption, pindutin nyo lang tong right side button na to. Meron din siyang mga additional icons at indicators both sides. Makita natin yung turning lights at hazard light natin, battery indicator dito, neutral light. Then sa left side makikita din natin yung turning indicator din, check engine, high beam indicator at ABS indicator. Napakasimple ng dash niya, nothing fancy pero straightforward, di ba? Syempre may mataas na handlebar dahil naked to. To the right makikita natin yung kill switch, starter switch. Ayan. Adjustable na rin yung brake lever natin sa harap. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan siya. To the left makikita natin yung passing light. Ayan, high beam and low beam hazard switch dito.
turning switch, at syempre busina. Clutch lever natin, hindi siya adjustable mga cutie pies. Suspension po natin sa front, naka 41mm telescopic fork. Standard yung suspension natin sa harap. With dual disc, with 4-piston Tokiko calipers. So maganda-ganda yung braking natin sa harap. Equipped with ABS harap at likod. Kung mapapansin po natin, ito po yung sensor niya. Ito yung ABS sensor niya. V-twin engine, tignan nyo naman, napakaganda, diba? Twin cylinder to. In V configuration, kung mapapansin nyo, ganito po ang itsura niya. With malabitukang piping dito sa baba, napakaangas. Na may link type suspension dito sa rear, adjustable din to in 7 stages. Exhaust niya, naka slip-on aftermarket acrophobic exhaust na to. Napakaganda, tignan nyo naman, ang lapad. Braking niya sa rear, naka 240mm single piston Nissin calipers. So, Tokiko calipers sa harap, pero Nissin sa likod. 17 inches aluminum wheels na may stock tire na Dunlop Sport Max sa Road Smart 3, na may stock tire na 160/60 dito sa likod. At 120/70 naman sa harap. Ano-ano naman ang mga features na maipagmamalaki ni SV650? Number 1 will be the ABS, katulad ng sinabi ko sa inyo kanina. Syempre, we all know ABS, malaking tulong yon para kahit papano hindi mag-lock yung gulong natin in sudden braking. At syempre, para maiwasan na rin yung skidding natin. Number 2 will be the low RPM assist feature. So kahit papano, nakakatulong yon para maiwasan yung pag-stall or pagkamatay ng makina once na nagkamali tayo ng bitaw sa clutch at piga sa throttle. So malaking tulong yun mga cutie pies para sa mga beginner, di ba? At number 3, wala tayong number 3. Ano namang meron sa ilalim ng upuan? Sabay-sabay nating alamin niya mga cutie pies. Ito po ang itsura ng susi niya. Twist lang natin paanan. Dito makikita nyo, napakalinis. Makikita natin yung toolkit, fuse and batteries. Kung tutusin, wala kayong masyadong mailalagay dito. Siguro ilang na gloves, pero mga racing gloves, I doubt hindi magkakasya dito. Or CR, balaclava. Balik na natin to. Uy, ito na naman ang sakit natin. Tanggal at balik. Yun. Alright, first ride sa Suzuki SV650. So, isa na namang retro bike ang masusubukan natin ngayong araw mga cutie pies. Guys, gaano lang ba kayo kadalas makakita ng middle-size naked Japanese bike na naka-between? Sobrang bihira, di ba? Add-ons, ano nang mga napalitan dito? Naglagay siya dito ng lagay ng tank bag, sabon holder, slider, syempre napaka-importante nito. At ito ang pamalupitan. Legit acrophobic slip-on. Wow, panalo. Other than that, mukhang wala na. Napakalinis, napakaganda tingnan. Okay, mga cutie pies. Unang, upo. Yeah, ang baba. Okay. So, I'm 6 foot tall, 90 kilo, at ganito po ang itsura ko kapag nakasakay sa SV650. The seat height is 785mm or let's say mga 31 inches. Makikita nyo na medyo bend unique ko. Ganun po siya kababa or matangkad lang tayo. So goods na goods to para sa mga beginner riders dyan, kahit papano hindi kayo mahihirapan mag-adjust. Ang slim ng tangke upuan natin, medyo manipis din siya. So may pagka-sporty vibes pa rin. Start na natin. LCD display. Para sa akin goods na to as long as nakita ko naman lahat ng information na hinahanap ko. Hindi na natin kailangan ng mga fancy display. Okay na yan. Boom! So, V-twin with an acrophobic slip-on exhaust. Ganito po ang tunog niya. Dumadagundong, grabe. Side mirror. Ayusin natin sa mirror. Ayaw niya magpa-adjust. Bakit ayaw mo? Ayaw mo ba sa akin? Ayun, grabe ang responsive ng throttle. Medyo hindi ganun ka-soft yung clutch natin. Though tama lang. Wala tong assist and sleeper clutch mga cutie pies, by the way. Foot peg niya, wala siyang rubber. So tignan natin kung hindi siya ma-vibrate. Ano bang dapat ayusin pa dito? Wala na naman tayong riding modes. Walang traction tong motor na to. Walang quick shifter. Nasa standard bike tayo. So I think good to go na tayo. Okay. Uy, ang lambot ng first gear. Alright guys, tara! Woo! Ang macho ng tunog nito. Pakinggan nyo guys Mabomba ako. Okay, riding position po natin. Napaka-upright ng body position natin. Napaka-relax. Pakiramdam ko napaka-straight ng likod ko. Though yung handlebar natin medyo papasok siya. Kung mapapansin nyo, ayan Medyo hawig ng handlebar ng Z900 ko.
Halos ganito yung itsura ng handlebar natin. Okay, overtake tayo ng bahagya. Alright. So yes, torque yung bike. Pero isa pa, try natin isa pa. Yep. Torque po yung bike. Andun yung power niya in low RPM. Gear shifting natin medyo matigas ng onte, gawa ng hindi pa slipper clutch ng motor na to. Pero hindi naman ganun ka big deal. Macho ng tunog. Vroom vroom. Try natin sumingit-singit dito. Napakalawak ng turning radius nitong motor na to. Napakalayo sa motor ko kahit parehas kaming naked. Mas malawak yung turning radius nito. Hindi ko mapigilang di bumomba. Alright. Ang cool ng passing light natin, yellow. When it comes to color scheme niya mga cutie pies, gusto ko yung kulay niya. Actually, itong pinakagusto kong kulay sa SB650. Glossy black with gunmetal trellis frame. Napakaangas. Also, mabibili nyo rin siya in white and black trellis frame, and also matte black na may blue na trellis frame. When you say Suzuki mga cutie pies, hindi natin maipagkakaila. When it comes to reliability, Suzuki talaga ang maaasahan dyan. And also sa quality ng mga parts, legit made in Japan tong motor na to. Hindi siya made in Thailand or kung saan man. When it comes to power, sobrang okay to. Sobrang ganda ng torque nya. So para sa mga beginner dyan na gustong tumalon dito sa motor na to, goods na goods sa inyo to. Kasi hindi nakakalula yung torque nya Ayan o. Kung sa motor ko to, unting piga mo pa lang, baka tumilapo ka na dun sa kung saan man Pero dito, rider friendly. Plus, ang baba ng seat height natin. Kung titignan natin yung tachometer nya, hanggang 10,000 RPM to bago mag red line. So, testingin natin dito yung torque nya para kahit pa paano maramdaman natin yung power. Downshift. Ang barumbado ng tunog. Medyo mabibrate siya ha. Yes, mabibrate siya in high RPM guys. Pero given yon, especially between tong makina nya, braking natin napaka-responsive, grabe. Nakatuki ko yung calipers natin sa harap, tapos Nissin calipers sa likod. Sa mga nagtatanong sa inyo bakit hindi pa ginawang tuki ko rin yung likod, dahil madalas natin ginagamit syempre front brake. Unahin muna natin to. When it comes to braking, dapat 70% sa front at 30% sa rear. Ganun dapat yung power distribution pagdating sa braking. Hindi lang naman itong SB650 yung gumagawa nun. Maraming mga manufacturer ngayon na naglalagay ng magandang caliper sa harap, magandang braking system sa harap. Tulad na lang ng mga Kawasaki, naglalagay sila ng iba Brembo sa harap pero Nissin caliper sa likod. Ang saya gamitin ito. If ever gagamitin yung pang daily use tong bike na to, goods na goods kasi napakataas ng handlebar, upright yung body position natin, napaka-upright. Yung main seat lang natin medyo manipis, so hindi ganun kalapat yung puwet ko. Okay, power, torque, second gear, third gear. Okay, tama na yung 100 km per hour. Alright, so downshift, low to mid, andun talaga yung power nya. Torque yung bike. When it comes to features and technology, wala masyadong features tong motor na to. Meron lang tong mangilang-ilang na features tulad ng ABS, low RPM assist feature, once na nagkamali kayo ng bitaw ng clutch ng bahagya, wag naman sobra, at also piga ng throttle kahit pa paano hindi mag-stall yung bike. Try natin. Ayun, bibitaw ako ng bahagya pero kumakagat pa rin. O diba? So yun yung low RPM assist feature nya. Kung ikukumpara ko naman siya sa mga main competitor nya tulad ng Honda CB650R, Kawasaki Z650, ano pa ba, Yamaha MT-07, Triumph Trident 660, medyo napag-iiwanan to sa SB650. When it comes to design, naunang nilabas ng Suzuki to noong year 2017 and
Until now, hindi pa nila masyadong ina-update yung itsura niya. Hindi katulad ng Kawasaki Z650, CB650R, yun talaga. Makikita mo yung pagka-modern ng mga motor na yun eh. So medyo old school yung design niya, I have to admit. Pero dahil naka-retro bike tayo, para sa akin okay lang yan. Halogen headlight natin, pwede naman palitan yun to LED. Yung mga nakikita naman akong SB650 na naka-LED. Itong mirror, gagawin nating bar end. Pero syempre, kanya-kanyang taste yan. Display niya, napaka-simple, napaka-standard. Aaminin ko sa inyo, may ligaw sa TFT. Alam niyo na, LED lights. Pero to think na 399,000 pesos lang to, naka V-twin ka na, sobrang bihira nun para isang Japanese bike. So ulit tong motor na to eh. Ito na as of now ang pinakamurang 650 na mabibili nyo ngayon eh. Pero sana man lang, kahit pa paano naglagay ang Suzuki ng assistant sleeper clutch dito sa motor na to, para mas smooth yung mga downshift natin. Kasi maramdam mo yung back torque, yung high speed eh oh. Ayun oh. Ikot na tayo dito. Also, the engine remains the same since 1999. Nang bahagya, nagdagdag lang sila ng dual spark technology. Suspension natin, naka standard fork. Though hindi na ako magde-demand ng upside down fork para sa 399,000 pesos. Okay na to. Galit na galit yung tunog. Ang saya niya gamitin. When it comes to weight, ang gaan niya dalhin. Once na umaandar na tayo, I think lahat naman ng bike mag-aandalin kapag umaandar na. Ang problema lang kapag ayusin yung motor nyo sa parking o kaya itutulak nyo, dun mo maramdaman yung 198 kilograms niya. Alright, engine heat. Kamusta ang SV650 sa engine heat? So hindi siya ganun kainit, though nasa right side yung fan niya. So majority ng buga nasa right side. Sobrang vibrate lang talaga. Ramdam mo sa handlebar at sa foot peg. And also when it comes to design, ino-offer din ng Suzuki ang SV650X. Yun yung cafe racer nitong motor na to. Medyo may extra fairing sa front end, tapos mababa ang handlebar, naka-clip-ons yung handlebar nun, tapos maganda yung upuan ng motor na yun. Pero kung gusto nyo mas relax ang body position, mas piliin nyo to. Gas consumption nito, pumapalo ng 22 km per liter. Sobrang tipid, parang Ninja 400 lang. Okay, overall verdict dito sa SV650. If ever naghahanap kayo ng quality brand, quality big bike, syempre number 1 Suzuki na talaga. To think na made in Japan na tong motor na to, you can never go wrong with Japan made bikes. Pangalawa, malakas yung bike, hindi siya ganun nakakalula. At pangatlo, yung presyo niya. As of now, siyang pinakamurang V-twin na mabibili nyo ngayon. For only 399,000 pesos, naka Suzuki SV650 ka na. Ang saya gamitin. Okay, ano naman ang downside nitong motor na to? Number 1 will be the outdated design. Medyo old school yung design niya. The design is already 5 years old. Started since 2017. This is the 3rd generation SV650. So hanggang ngayon wala pa ring update na nangyayari sa design niya. So hopefully baka next year magkaroon ng bagong 650, pero I doubt na magkakaroon. Hindi ko alam kung ititigil nila yung production since kaka-start pa lang ng Euro 5 compliant dito sa SV650. Naka-halogen headlight, bulb type na signal light, turning light. Hindi katulad ng iba na all LED lights na. Pangalawa will be the lack of features. Sad to say, medyo kulang-kulang ang features nitong motor na to. Kung ikukumpara mo siya sa mga ibang motor ngayon na nagsilabasan ngayon, napakadami, na pag-iiwanan tong SB650 pagdating sa features. Wala siyang riding modes, walang traction control, hindi naka-ride by wire, assistant sleeper clutch, wala siya noon. Naka-LCD ang display natin, napaka-standard. So yun lang naman yung nakikita kong downside dito sa SB650. Pero overall, napakasaya niyang gamitin. To tell you honestly, hindi smooth yung power delivery niya, pero andun yung saya na maibibigay niya, yung satisfaction na naka 650cc ka, especially in low end power. Alright, I guess that's it. Balik na tayo sa garahe mga cutie pies. Halogen headlight, ganito po ang buga ng ilaw niya sa gabi. Ayan, maliwanag naman. Pag ganito ang high niya, di ba? Masok tayo. Yeah. Alright, SV650. Ang barumbado ng tunog nito, pre, grabe. So, meet Master Jun, mga cutie pie. Siya ang rightful owner nitong SB650 na to. Napakagandang motor. Napaka barumbado nitong slip-on na to, grabe. Master Jun, number 1 question.
bakit Suzuki SB650 yung pinili mo? Ang dami mo namang choices dyan eh, kung tutusin. Pero bakit ito yung napusuan mo? Experience lang at saka sa budget. Tsaka ito lang talaga yung una ko nakita eh. Tsaka yung pasok yung budget ko. Wala ka ng ibang tinig ng motor nung nakita mo to? Meron naman Honda yun. CB500 yun. CB500X. Kaso wala silang stock kaya napunta ako dito. Ano yung mga nagustuhan mo dito sa SB650? For almost half a year of ownership, ano yung mga pogi points sa'yo dito sa motor na to? Honestly, ano lang eh. Yung magiging big bike na lang. Gusto ko talaga ma-experience. Na akong pakialam kung anong meron siya, kung anong specs meron siya. Basta gusto ko na magka-big bike. Iba talaga yung fulfillment na naka 650 ka eh, no? Kasi dati, yung mga motor natin, mga 150 lang, yung pang-araw-araw natin, dinadaanan ka, ang ganda ng tunog. Siyempre, minsan, pag nagkapera ka, pangarapin mo rin, di ba? Sinasabi ko rin sa sarili ko, pag makaipon ako, bibili ako talaga niya. So, nang dahil lang sa pangarap, ito na, no? Iba pa rin talaga pag may goal ka, di ba? So, ano yung mga dapat ma-improve para sa'yo? Wala na, kasi contento na ako. Mayroon akong big bike, contento na ako dun. Saka masaya na ako. Masaya na ako dyan. Tsaka, di ba sabi ko, sa specs, wala akong pakialam. Hindi ko na kailangan yung mas mataas na CC. Mayroon akong big bike na makapasok sa expressway. Shoutout, Boss Jun. Baka may gusto kang shoutout. Shoutout sa asawa ko na naghentay sa akin ngayon. Ma'am Lynn, pasensya na po kung ginabi na kami. Alright, syempre, bago natin tapusin tong video na to, mga cutie pie, shoutout muna tayo. Johannes Botor. Ay, quiz dyan. Naghanap po ako noon ng mga bids na best for expressway. Hanggang sa naaliw na ako sa mga upcoming bids mo po. Pa-shoutout po from Naga Bicol. Johannes, big shoutout sa'yo dyan from Bicol. Napakagandang lugar. Sana makabalik ako dyan. Kuya Car, Idol Jow. Gusto ko rin lagyan ng ganyan yung Rouser NS125 ko para magpa-deliver. Brum brum, pa-shoutout Lord sa next video mo. Kuya Car, maraming thank you sa suporta mo. The best ka. BJ Moto. Ayan na sa wakas. Solid Boss Jow. Sarap sa tenga. Shoutout naman Boss Jow from Bulihan, Silang Cavite. Solid supporter mo ako since last year pa. You know. Teka, onti lang subscriber natin last year. Ibig sabihin solid subscriber ka. Ganun kakalupit. Tayo PH, nice one Boss Jow. Una sa lahat, thanks God at okay ka na at nakakapag-vlog na rin. I'm one of your avid fan and my son. Napakalupit talaga ng Z900 lalo na pag naka-exhaust. Mas lalo ako na-inspire. Pa-shoutout naman next vlog. Tayo PH, grabe, maraming maraming salamat sa concern mo. Medyo okay na tayo. Hindi na naman nasakit yung tagiliran natin. Kung nakatulong tong video na to, please paki-like. At syempre, kung mahilig kayo sa mga ganitong content, alam nyo na ang gagawin nyo. Please do subscribe sa ating YouTube channel. So, kung naghahanap kayo na budget, masaya gamitin, also for daily use na rin, reliable, quality na Japanese bike, syempre, hindi mawawala. Sa listahan nyo dapat ang Suzuki SB650. Mga device, see you sa next content. Ciao!